Bagnal daw yun, ka Ilocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, ka Ilocano Farm. Ang video natin ngayon, ka Ilocano, ay nagbisita iglesia tayo ngayong Semana Santa, ka Ilocano. Tara, samahan nyo po kami. Natapos natin yung bisita iglesia natin, Ilocano. Tatapusin na natin dito sa amin, sa town namin, sa Santa Catalina, Ilocano.